Ito guys, meron na naman tayong tingtingin. Kapag walang face mask kasi siya ay bawal. Repair tayo ng solinoid. Ito, sira ng solinoid na to. Pero walang budget, kaya re-repair natin to. Ito guys. Kaya patuloy natin gamitin ang puso't isipan para wala tayong panghinayanganan na ating mga bagay sa mabuting usapan. Dear Papa Dudu, hindi ko alam kung paano ako magsisimulahan ang arte ko Buhay ko. ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ang dami kasing kwentong bumabalot sa buhay ko. Pero katulad ng mga sulat na napabasa po ninyo sa inyong programa ay walang ibang kwento ang pwedeng tumumpas kapag storya ay nabasag ko na nagkakapuso itong ng punong-puno ng emosyon. basag. Tuloy-tuloy yan. Ito yan, Lunes, hanggang Sabado ka, Lunes. Anong oras bang dating ni Gilbert? Gilbert, wala ka lang at Gilbert. Telepono, alas 7 na umaga kami sa Maynila eh. Pag alas 12 na, baka nasa loob na yung airport.
Naiintindihan ko naman na pinoprotektahan lamang ako, lalo na at ako ang pwedeng manihado pagdating sa mundo. Dagdag pa ang mga hindi pagkakaintindihan ng mga matatanda sa pamilya ko at sa pamilya ni Gilbert. Mga issue sa lupain na pakiramdam ko. Pakiramdam ng isang partido, sila ang naloko. At kami raw, sabi ng nanay ko, kaya hindi masyadong maginhawa ang buhay namin dahil nawala raw ang ari-arian na dapat sana ay nasa amin pa sa ngayon. Kaya hindi buo ang pagtanggap ni nanay kay Gilbert at sa pamilya niya. Maraming panahon pa nililipas, tuloy pa rin ang relasyon namin ni Gilbert kahit na mahirap minsan dahil may mga pagkakataon